Ate Melit. Hello sa inyo lahat mga moms. So ngayon po, nandito si Bibi Goy at gumagawa nga po ng mag-grocery. Halika na! Sir, mag-grocery muna kami ng asawa niya. Yan, syempre, dapat merong bigas. O, ano sa bigas gusto mo? Pili na kayo. Para may bigas na kagad sila, Bibigoy. Isa kasako, ha? Ay! Red rice? Kanang ano ba? Princess Bea. Princess Bea, pila? Isa kasako. 1150. Ha? 1150? Kala ko 1,020. Noon ba yun? It's a prank. Ano yung 1,020? Ha? Ano yung 1,020? Wala na, more na, 1130 na. Mo man yung 1,020 sa una. Nagtaas siya. 100. Oh, ang bilis. Kaya na lang. Kung saman. Ikaw, anong gusto mong rice? Bilang pa rin ang isa wansak ang Kasi nasa sa ubuso, 1130. Parehas sila. 1,130 ang one sack. Ang half. Half lang. So magkano ang isang sako? Usil. Oh, 2,260. kasi barato niyo sa ang isang sako niyan asa ayan. Muling half sack. 1150. Kani ang half sack. Oh, half sack. Okay, sige. Okay ra. Half sack ta. Princess Bea na. Oh, dito na tayo sa grocery. Oh, kuha ka ng basket. Ana, diri basket. Ayan. Ayan na. Isa tayo. Oh, isa pang basket. Oh, unahin mo na toyo, suka.
Mantika. Ana, oo, sige. Oo. Saan ang tuyo dito? Ato, ayan. Ayan, tuyo. Ayan. Suka. Asukal. Naamoy asin? Na ayol asin. Ayun, asin, oh. Yan, dalawahin mo na. Para hindi maubos. Agad, yan. Sukang puti. Hani, ang mantika, dalawahin mo na. Ayan, kuha ka na ng... Ayan. Ayan. Kape. Gatas. Ito, sa likod mo. Ito ba? Ano gatas ng anak mo? Gatas o Milo? Ano siya? Kalanggi. Ubo magot may ubos siya. The Energen. O, sige. Hindi na lang siya. Pwede naman sa bata. O, sige. Itong sabong panligo. Walay natin yung sabong panligo. Huwag mo lang sama ng sabon. Marami yung sabon din. Panligo? Panglaba. Na May asukal na. May asukal ka na? Nakuha ka na ng asukal? Sige. Dito ta sa sardinas. Kape. Ayan. Tingin tayo rito ng mga sardinas nila. Hani. Halika ate. Ikaw magpili. Kape. Gatas. Dagdagan mo yung kape mo, uy. ha? Dagdagan mo yung kape mo. Sige. Yan, Bigat. Mamaya pag uwi. wag puro kape, ha? Yung ano, eto mga dilata. Dito, dilata. Naanay, Ilan ka? ikaw. Limahin mo na. 5. Yung mga flavored na, wow, corned beef. Kanina lang, para, yung ganito para magkasya sa ano ba. Pila Budget. pila mami. Okay na yun. Ilan? Naanay isa, tulo, okay na yan. Kasi may iba ka pang bibilihin. Ano pa? Walang Ano pang kailangan. gusto mo? Yung kailangan nyo sa bahay. Mamay pa pa na lang. Fritada, unsa pa? Sige. Kape, sabon ba? Dito mo ilagay sa ano? Ano iba? Dito mo ilagay. Ate, lagay mo lagay. Para hindi na natin binubuhat. Lagay ka na lang dyan ng lagay. Ito. Sa likod mo. Noodles. Ayun. Gusto mo yan? Ayun, lagay mo. Ito, noodles. Noodles, pansit canton. Yan. Sige, okay lang, tigta 3. Sige. Yan. Ito, beef, chicken. Napag mo dito. Sa basket mo. Ang taon ni Jailit. Sige. Ito ni, Tsaka biskuit. Meron mo dyan. Ayun, Ano naman kami doon? Ayun, Kuha rin siya ng pambaon para sa ano. Sige. Ilan eh? Ikaw bahala. Ayan, Ate Melit, para meron silang pang, ano na mga, yan, Ito naman eh. Marami naman kami siyempre. sige. Ilapag mo doon. 2.5 to nga. Yan. Yung udong mo, tsaka miswa. Ali, diri, dito. Udong og miswa. Ayan, diba?
Ito lang yun. Yan. Sure ka? Ano? Pansit. Tama na. Huwag ka dalawang pansit. Yan. Sure ka? Ketchup. Nag-ketchup mo? May ketchup. Hindi kami nahilig. Ketchup. Sige. Okay, lapag mo na yan doon. Sa basket mo. Ay, ito. Sige, go. Ay, ito, me. Ay, ikaw, pwede. Sige. Para marami kayong stock. Tama na. Masa loyo ka ng tag-30. Yan, tapos bayaran na natin. Ipakarton na natin siya. Wala ko po. Ayan, bago tayo maabutan ng ulan, paspasan na natin. Gusto na sa pinakabak ni Miss. Ayan. Ayan yung mga napamili. Yung bigas. O, kunin mo yung papel na maliit. Oh. Sige. Ayan na lang. Wow, pupuno na itong tay. Maraming salamat, Mamelit sa atin. Millets. Ate Millets, salamat. So, sealed na. Ayan, ilagay na natin lahat yung kanilang mga napamili. Layo na yung ulan! Congratulations! Salamat. Marami na kayo stocks. Ayan na, meron ka pang egg. Ayan. Hala, naabutan na tayo ng ulan. So, paano? Ito na nga ba? So, magdulog tayo. Yes! Ayun na, pabalik na kami. So, meron na kaming mga ano dito, what do you call this, bigas. Eto, sinabi ko kasi bumili ako ng egg din para sa store. So, bigyan ko sila ng isang tray. Plus yung kanilang mga grocery. Yeah. So much, Ate Melit! Salamat sa nagbigay po nito. Maraming salamat. Ako, magugulat si Bebe Goy sa pinamili natin. Hindi mo nang binilihan ng gin. Na, naulan. Ayan na. Dahan-dahan ate ha, mabasag yung... Ayan. Wow, may pabugas. Yee! Ganda ng Ismaila. Naitanduay. Hala, para. Isa ka box sa tanduay. Wala pa pala tayong bayad sa motor. Oh, ang dami niyan. Ha? Napakamot ka ng ulo. O, isa ka try yung itlog sa inyo, ha? Yung dalawa stock ko dito kasi wala na akong stock. Ay, ano, titignan mo na? Oh, galing niya kay Ate Melit. Ayan. So, sabi niya, ipag-grocery ko daw kayo ng pagkain. So, supposed to be ako. Eh, sabi ko, syempre hindi ko alam kung anong gusto ninyo o ano yung hilig ninyong kainin. Ayan. Ano sabi niya kay Ate Melit? Maraming salamat, Ate Milet. And God bless po sa inyo. Wow. Maraming salamat. Ating Sabi tulong niya nila na po sa blessing. amin. At marami pang blessing na darating ko sa iyo, Ma'am Salamat. Ate Melit. Mamilit. Yes. O, yan na. Tatapusin na po ni Baby Go yung kanyang ano. Umabot na ba? Matapos na. Lipat ko na sana to. Oh, sige, pwede na. Thank you so much, Ate Melit. Yan. God bless you. Bye.